What's up mga bagsak? De, joke lang. So this video series will be talking about different topics on programming na hindi natin natatakal sa class. Mga topics na magagamit natin pero hindi talaga siya part ng lessons. Especially sa mga students ko, we have a lot of topics na dinadagdag ko pero hindi naman talaga siya part ng lesson because it is good to know yung mga ganong topic. Ang first topic na gusto kong i-discuss is basic terminal commands. It is very important to know the basics of terminals because most of the time when we're using a Unix operating system or we're doing something on the server, obviously there's no UI on the server. We have to use the terminal to connect on it. We have to use different commands to navigate on our server. So, first thing, kailangan natin ng terminal. For Unix operating systems like Mac, Fedora, Ubuntu, CentOS, kung kahit anong pang distribution yan ng Linux, basta Unix operating system, meron na yung default application called terminal. Just search for it. Pagka open nyo, you can already start digging in. And for Windows users, you can install this Git Bash. I'll attach the link on the description below para hindi na kayo mag-search. So ito, install nyo lang. It will install Git. Git is for version control. Pero ang pinakakailangan natin kasi dito is the Git Bash application. Yung Git Bash na yon, you can use Unix commands para ma-explore nyo siya even you're using Windows operating system. So after that, you can already start. So for me naman, I'm not going to use terminal because I installed different application called iTerm. So iTerm ang gagamitin ko sa machine ko, not the terminal kasi zoom lang natin to. Lakayan lang natin yung font para makita nyo. So iTerm ang gagamitin ko, hindi yung terminal na default. Bakit? Kasi there's a lot of functionality na nagagawa ng iTerm na hindi kayang gawin sa terminal. What I mean by functionality is, for example, I want to use multiple tabs. Though meron dun sa terminal, pero hindi siya ganun ka ganda katulad ng sa iTerm. So I can do a split screen, multiple split screen. So ayun. Ayun yung habol ko sa kanya. Kaya iTerm ang ginagamit ko. So yan. So start tayo with the basics sa terminal commands. Ang pinaka-basic, so kadalasan kasi pag sobrang dami na ng nakalagay dito sa terminal, parang nakakairita na. Gusto mo lang siyang i-clear, gusto mo lang siyang linisin. First, siguro, let's try the clear command. Clear command will clear everything sa screen mo. Pag in-enter mo yan, buburahin niya lang. Clear doesn't really delete everything. It will just, parang scroll niya lang. So, pag nag-scroll up ako, makikita mo yung previous command, previous text. Dito sa terminal, basta scroll mo lang siya. Pero yun, ayun yung ginagawa ng clear. Kumbaga, pag sobrang dami na nang nakalagay dito sa screen, nandito na sa baba, yung insertion point mo, you just want to go up para hindi ka nakatingin lagi sa baba. Ayun. And next command is the cd command or change directory. The cd command is, we use cd command to navigate different folders in your machine. So, kunyari pupunta tayo sa documents folder. To go to documents folder, let's start dun sa very root ng machine natin. I'm going to use /, so cd /, and then users,
Ito pa pala, isang tip. When you're using terminal, it is good to know na you can use tab para sa ng tab. So for example, / ako, I type USE. Tapos, kinlik ko yung tab, mag-auto-complete na siya. So, sa terminal, when you use tab, pag nagta-type ka, just use yung tab to auto-complete yung FAT. Or kahit sa ibang commands, nag-auto-complete din siya minsan. Para hindi na kayo nagta-type. Minsan kasi prone tayo sa typo. Para sure tayo na tama yung path na navigate natin, check lang natin. Gamitin natin yung tab. Kung makikita nyo, meron siyang extra C. Parang UI issue lang yan. So, clear ko muna. Yan. So, cd / user. So, type ko yung C, yung U, and then tab ko lang siya. Makikita nyo, meron siyang suggestion. Users. Yan, users. Tapos, documents. DO, wala. Kasi, makikita nyo, meron akong shared and yung user ko. So, type ko lang ch. Pupunta na siya dun sa user ko. And then, ano ba yung mga folder inside this user account? Makikita nyo dito yung mga folder na yun. We have the application. Ito, documents. Ito yung pupuntahan natin. So, nag-auto-complete ang application. Ayun yung unang-una kasi sa list. So, piliin ko lang yung DO. Oh, meron siyang downloads din. So, I'm just going to type additional character, which is C, para maging DOC siya. And pag pinrest ko yung tab, documents. So, automatic. It's good to know na meron tayong tab para nag-auto-complete yung path natin. So, pag in-enter ko to, yan. Kung makikita nyo, nasa documents folder na ako. So, paano natin malaman kung nasang directory ka currently? We have the pwd command, which is present working directory. Pag in-enter natin to, sasabihin niya lang kung nasang directory tayo. Para alam natin lagi kung nasan tayo before we navigate. By the way, marami ring nalilito kasi napapansin ko marami nalilito dun sa paggamit ng /. Ang /, when we use // at the very first nung path natin, ibig sabihin nag-start siya from the root directory nung machine natin. So, pag nagpunta ako ng cd /, magpupunta dun sa pinaka-root to. Pinaka-una niyang folder. Kasi folder structure lang din naman to eh. So, yan. Tignan natin, pwd. Nandito ako sa root. Ngayon, pwede rin natin tignan yung laman ng folder na to, ng root natin. Ano ba yung mga folders or files inside our root? We can use the command ls para i-list or list command para i-list down lahat ng files and documents na meron tayo dito, even folders dito sa folder na to. Pagka-enter natin ng ls, makikita nyo meron ako application, library, system, users, at yung navigate ko kanina. Yan. Kung mapapansin nyo, merong ibang kulay. Yung mga kulay na yun, dahil lang yun dun sa team ko kasi meron siyang ginagawang permission checking. Binabago nyo yung color ng folder kung different permission siya. So, sobrang baba na natin, itaas natin siya. Hindi natin siya pwedeng scroll up kasi ganyan lang mangyayari sa kanya. Dito natin nagagamit yung clear command para magpunta siya ulit doon sa taas, clear lang natin. Yan. Tapos check ulit natin nasang folder tayo. Nandun tayo sa root. And pupunta tayo sa current user natin. Sa current user natin, nandun tayo sa folder na users Christian Lloyd Larazo /. Ayun yung user natin, current user folder natin. Merong ding shortcut na pwede tayong gamitin para makapunta tayo dun. Instead of typing cd /users then / yung username, instead of that, so medyo mahaba kasi siya, what we can do is cd tapos ito, yung sa baba ng escape, yung tilde /
automatic, punta na yan dun sa current user natin. Ayan. Isang shortcut siya. And then, tignan natin kung ano yung mga folders and files inside this. ls. Yan. Ayun yung mga files natin. Punta tayo ng documents. ls. Ayun yung mga files. So, punta ulit tayo ng balik lang tayo. Kung mapapansin nyo, ayan, pag nag-ls tayo, yung folder name or file lang yung makikita natin. What if kailangan natin malaman yung other information like yung file size, created date or updated that? Pwede natin gamitin yung command na ls pero mag-a-add tayo ng dash. Pwede natin gamitin yung LA. Ang LA, isasama niya yung pag yung A, isinasama niya yung mga invisible file. So, katulad yan. Pagdating sa system kasi, lahat ng litan ko lang para makita natin maayos. Yan. Lahat ng may dot sa simula, ibig sabihin, hidden files yun, invisible file. So, pag dinlagyan natin siya ng A, clear muna natin, ls-a, isasama niyo yung invisible files. Pero pag ls- let's say, L lang, isasama niyo yung other information. Like this one, yung pinaka-permission niya, tapos yung user, yung group, file size, and yung date and time. So kung gusto mo lang malaman yung other information about the folder or file, pwede nyo gamitin yung ls-l. So ayan. We already have the clear command. We already have the pw command. We have the cd. We have the ls command. So, next is, dagdag lang natin to. So, punta tayo ng, currently nasa user tayo, root. Punta tayo ng desktop. Yan. Clear natin. Pwede akong gumawa ng folder dito sa desktop using the command mkdir or make directory. Make directory command, gagawa lang siya ng folder kung nasaan ka currently. So, let's say, create ako ng folder na testdir. Pagka-enter ko niyan, magagawa siya. To confirm na nandun yung testdir, ls-l. Sobrang daming files sa desktop ko. So, ayan, may testdir tayo. Paano kunyari nagkamali ka lang? Pwede natin burahin. rm or remove command -rf. Well, nakasanayan ko na gamitin yung -rf para kung meron bang laman na file yung folder na yon, i-include niya na sa deletion. So, recursive na siya. So, ang folder name natin is testdir. So, ang rm-rf, isasama niya na yung folder, isasama niya na yung file dun sa loob ng folder na yun. Yan. Pag nag-ls uli ako, wala na siya. Diba? So, ayun. Paano naman? Sige, create ulit tayo ng folder. mkdir. Let's say sample. Punta tayo sa sample folder. Sample. As you can see, I didn't use /. Bakit hindi ako gumamit ng /? Kasi, nandito na ako sa desktop folder and nandito yung sample folder na gusto kong puntahan. Para puntahan ko yun, I don't have to emphasize or specify na mag-start ako from root, dun sa user, desktop, tapos yung sample folder. I don't have to do that. Dahil nasa desktop na ako, i-type ko na lang kung ano yung folder na pupuntahan ko, which is yung sample. So, yan. Currently, nasa sample folder ako.
Ngayon, ang isang itatry natin dito is creating ng file. We have the touch command. Let's say test.txt. Gawa tayo ng text file na test. Pagka-enter natin, list natin siya. Meron na tayong test.txt sa loob ng sample. What if gusto nating i-duplicate yung file na yon or i-copy to different folder? Pwede natin gawin yon. To copy yung test.txt, just type cp, copy, then the file, then yung path. Kunyari, gusto nating lagay na siya sa documents. Pwede natin gawin to. Yan. Ika-copy niya yan sa documents. Pero, kung gusto naman natin, let's say, gawin lang na duplicate lang natin tong file na to, tapos bigyan lang natin siya ng different name. Pwede natin gawing test1.txt para dalawa na siya. Isang test.txt at saka isang test1.txt. So, cp test.txt, yung file na i-copy natin. Then, test1.txt. As you can see, meron siyang space. Kasi yung second parameter ng cp is the path kung saan mo siya i-save. Pwede mo ring i-specify kung anong file name niya. So, pag in-enter ko to, tapos i-list natin, meron na akong dalawang file. Kinopy niya lang yung test.txt into test1.txt. So, duplicate lang siya. So, delete natin yung test1.txt using the command rm test1.txt. Ayan, meron tayong test.txt, rm dash test, tapos cd for dalawang dot, tapos /, ibig sabihin, babalik tayo ng directory. Enter. Yan, nasa desktop na tayo. Kanina nasa sample. So, yun. Ang isa pa pala, pwede natin gamitin, for example, nasa desktop tayo, gusto nating bumalik sa path na to, we can just use cd dalawang dot /. Ibig sabihin, babalik siya ng isang folder, aakyat siya ng isang folder up. So, kung dalawang dot. Tapos, pwede na kayo mag-start from that location. So, for example, nasa desktop tayo, pupunta tayo ng documents. cd, balik siya, aakyat siya ng isang folder, tapos documents. Pwede yun. Yan. Nasa documents folder na tayo. So, yun. Ayun yung mga basics. Siguro next time, pag-aaralan natin yung, let's try to discuss different commands pa much advanced. Like yung how to use Vim. A lot of people don't use Vim. Yung iba gumagamit ang Nano. So, discuss natin yun next time. So, that's it for now. I hope you learned something on this lesson, on this topic. See you on the next topic. Bye!